ituturo ko sa inyo ay ang paggawa ng YouTube thumbnail. Bakit nga ba kailangan na gumawa tayo ng presentable at saka maganda kahit papaano na YouTube thumbnail? Lalo na sa mga beginner na YouTuber tulad ko. So, importante ang YouTube thumbnails. Kasi sa thumbnails, mas nai-encourage natin or naiinganyo natin yung ating mga viewers para bisitahin o panoorin ang ating video. Dahil nga ang YouTube ay isang visual platform, karamihan sa mga tao ay mas una nilang napapansin ang iyong thumbnail kesa sa title o content ng iyong video. Okay? So, sa paggawa ng YouTube thumbnail, sa mga hirap sa mga Photoshop o yung mga hindi professional graphic artist tulad ko, ang ginagamit ko ay ang canva.com. Okay? So, paano ba pumunta sa canva.com? Siya nga pala, ang Canva po ay isang graphic design platform na napaka-user-friendly po. Pwede tayong gumawa dito ng social media graphics, presentations, posters, invitation, at ito, YouTube thumbnail nga din po kasama. So, pagpunta natin sa canva.com. Dahil po nakapag-create na ako ng aking account, nakita niyo meron ng letter J dito. Parang simple lang din po itong pag-login sa Gmail. Mag-login ka through Gmail account or through Facebook. Okay. So, ito po, marami siyang templates. Kung makita nyo dito sa kaliwang parte, sa taas po, templates. Yan po yung sa mga social media, invitation, business, presentations, website logo, marketing, education, tsaka yung mga Zoom background. So, tayo, isearch na lang natin yung YouTube thumbnail. Okay, so makikita nyo dyan, marami pong template na pwedeng gamitin. Ito po, kung makikita nyo, blank. So, pwedeng kayo yung mag-create ng sarili nyo kung anong kulay, anong textile, anong style. Pero dahil po, tulad ko, ako po ay nag-uumpisa pa lang sa magawa ng mga graphic design like this thumbnail. Ang pinipili ko po ay yung meron na siya talagang, meron na dito ang template, meron ng boxes na mas madali ko siyang ma-edit. Halimbawa ito, how I edit my photo, subukan natin ito. So, dito kung makikita nyo, meron siyang box, meron na siyang image, ganyan. So, kung tingin nyo okay na sa inyo yan, at dali nyo na siyang ma-edit. Or how about this one? Subukan natin. Yan. So, may picture, papalitan nyo lang yung text, font style, font size, tsaka yung background. Okay? So, bago natin mapalitan tong image na to, kailangan syempre natin mag-upload muna ng picture. So, usually po sa thumbnail, ang pinaka-thumbnail ng mga YouTuber ngayon ay yung mukha ng creator o yung laman ng video. So, sa paggawa naman po ng pag-edit naman ng picture, mas maganda po kung ang ating picture ay malinis ang background. So, paano natin gagawin ulit yun? Pupunta tayo sa tab tayo. Dati po, ang ginagamit ko ay sobrang mano-manong pag-edit ng background na nahihirapan ako kasi madalas nanginginig pa yung aking kamay kaya hindi siya nagiging pulido. Pero lately, na-discover ko itong remove.pg. Free rin po ito. Okay, yan lang po. Okay, so first, upload natin yung image. So, sa downloads, andito. Ito pa yung picture na tatanggalan ko ng background. Open. Yan. Kung makikita nyo ang original yan, ito po. Ito yung original. Diba? Ang gulo ko. Ngayon, remove background. Yan, luminis na siya. Sobrang ayos po yan. Sobrang pulido.
Hindi katulad ng pang mag-i-edit ka, na i-erase mo yung background, nakakunginig ka ng kamay. Okay, so download. Ito na siya. So, isa pa po, mag-upload pa tayo. Load image. Dahil po ito ay gagawin kong thumbnail ay dun sa YouTube. So, nag-download na po ako sa Google ng mga libreng images. So, ito, desktop, laptop. Yan. So, ayan na po siya. Medyo putol lang dito kasi palagay ko kulay puti ito. Yan. So, i-download na rin natin siya. Pwede natin siyang download ng ganito or 53 by 551 or high res. Download. Okay. So, hanap pa tayo ng iba pang i-upload. Ito pa ang original niya. Kunti lang din naman ang difference niya. Okay. So, download ulit tayo. Upload. Oh, si Ladybug na. Original niya, red. Naging ganyan. And then, download. Meron pa ba? So, ganyan lang po. Remove that PG, then upload yung image. Okay, so go back tayo dun sa ating Canva. Ang napili nga po natin ay itong pink and white splice red. So, kung palitan tong image nito, paano mo gagawin yun? Bumalik ka muna sa uploads. Ito, pindutin nyo siya. Upload an image. Ito kanina nagawa ko na siya. Pero ulitin natin siya. I-trash ko po muna ito. So, upload an image. Device. Tapos, sa downloads. Nasa na yung ating ito. Open. So, ayan na po siya. Isa pa. Load an image. Device. Ito. Load. And then, another. Upload an image. Device. Ladybug. Okay. So, ayan na po yung ating mga images. So, i-click natin to. Dito na siya mapupunta. Burahin natin to. Delete. Yan. So, para ma-adjust siya, galaw nyo lang siya dito. Yun. Malakihin nyo lang siya. Ito, pwede nyo siya itabi muna. So, ilagay nyo dito yung isa. Yan. Tapos, i-click nyo naman ito yung isang red. Yan. Yan. Pwede rin siya dito. Ngayon, kung gusto nyo siya mapunta sa likod, pinutin nyo yung position backward. Ayun, nasa likod na siya ni Black Cat. Pero kung gusto niyo naman na mas malaki siya, gawin natin siyang background. Sa likod ni Coco. Ulitin po, pindutin, position, and then backward. Doon na po siya sa likod. Yan. So, adjust na po kayo. Kasi ito. Siya lagay. So, yun lang po. Ganyan siya kasimple. Ngayon, itong nasa kanan, pwede siyang palitan. Yung text niya, gaya po ng sinabi ko, palitan niyo yung text niya. Kung ayaw niyo yung text style na yan, yung font style na yan, delete nyo lang po. So, ang
title nito ay Miraculous. Miraculous. Action figure. Para mapalitan po yung font style niya, i-highlight nyo siya, tapos bumalik kayo dito. Sa taas na to. Tapos yun po, may mga libreng font style na po. Pag nakita nyo may ground, ibig sabihin, yun yung may mga bayan. Okay, hanap tayo ng bagay. Ayan, so yung pangit siya. Gulo. Ano pa pwede? Ito po. Ayan, paligaya. Parang magulo rin siya. So, yun po. Kung gusto nyo palitan ng text color, palit tayo dito sa side po. Okay. So, kung wala kayong napili dyan, punta kayo sa inyong color. Kung gaano katingkad, ito. Or ka-darker, o ito. Position. Front. Forward. Ayan. Ayan. Ayan na po siya. Tapos itong sa taas, burahin natin. Miraculous action figure. Tapos pwede nyo pa pong lakihan yan. Yan. So, kung sa tingin nyo okay na to, tanggalin ko na lang kaya to para hindi masyadong maraming design. At itong mga to, para malinis. Ito po, ito. Hindi yan ito. Delete. Ibabalik natin siya dito. Yan. Okay, ito po, tanggalin din natin. At ito nasa taas, hindi siya. Ito. Delete. So, balik po natin sila. Yan. Yan o. So, kung okay na sa inyo yan, satisfied na kayo, ang gagawin nyo lang ay, ano siya, i-download nyo po siya. Paano siya i-download? Walang po, simple lang. Pindutin nyo po ito. Makikita nyo po ito. Download. Pero bago yan, may share. Ito pong share na to, ay pwede nyo pinindot nyo, pwedeng i-share through Facebook, Twitter, email, Google Drive, Dropbox, or pwedeng siya diretso print. Pero ako po, ito dito sa tatlong dots, or ito, pindutin nyo siya download, dapat naka-PNG po para mas malinaw. And then, download. Okay? Wait lang po, ibaba natin siya. Kasi, yan. Ito, dapat po itong si Black Cat, yung mapunta siya sa likod. Yan. So, tandaan po natin ha, pag pupunta sa likod, backward. Pag sa harap, forward. No? Natakpan niyo yung letters, pindutin ulit